Hello, hello. Welcome po muli sa PHP tutorial or CMS Content Management System tutorial in Filipino version part na to. Part 9. Okay, part 9. Alisin na natin to si part 8. So, part 9 na tayo. Tapos tayo sa part 9. Ayan. So, sa part 9, punta tayo sa part 9 folder. Okay, sa back end ng part 9, mapapansin nyo dito meron na tayong content process at PHP, footer process, header process. Okay, so ito yon nakita natin sa admin.php. Okay, so targeted nila is header process, form ng my header, form ng my content, content process, and footer. Okay, explain ko yung code. Punta na ako dito sa ito yun, process. Punta muna tayo sa header process. Okay. Next, punta tayo sa content process. Then, punta tayo sa footer process. So, dito muna tayo sa header process. Explain. Siyempre, kailangan muna natin ng connection sa database and functions. Yung functions natin, siyempre, kailangan pa rin yan. So, papansin nyo dito sa header submit dito, si process header process at PHP. So, ito si header submit. Okay? Si post data header submit at saka si post data header na isang text area. So, sabi dito, if I set post header submit, then if I set post header, variable header is equal to post header. So, sabi dito, if empty, kapag walang laman si post header, okay, or si header is blank, header location, admin.php required fields, else insert into header. Okay, papansin nyo dito sa else, ito yung ginawa natin ng part 8 database. Okay, dun sa PHP my admin. Nasaan na yan? Yan. Ito ba yan? Ayun, si header. Yung ginawa natin tatlo, di ba? Si header, si footer, at saka si contents. Nung nakaraang tutorial, yung part 8. Okay? So, ito yung code. Okay, kapag hindi siya empty, kapag may laman, okay, insert into header. Ito yung mga ID and header lang. Tapos, values. Siyempre, ito is blank. Siya na yung maglalagay ng ID kasi auto-increment na siya. Header. Okay, ito yung post header. Ito yun. Or yung MySQL error. Location admin. Data save. Okay, so try natin. Okay, punta tayo sa backend. Header.php. Header is Daniel. Ay, puro na lang Daniel. Iba na lang. My website. Okay. Save. Data save. Ibig sabihin, nandito na siya. Okay, nasaan na siya? Ayan, header. Ayun, meron na siyang my website. So, tingnan natin ang page content. Okay, let's save. Basta, pwede ka nang mag-add dito. Okay, ay, dito pala sa sorry, sa header muna. Okay, punta tayo sa page title. Sa content process. Sorry, nakakalito. So, alisin na natin si header process. Sa content process naman, sa admin.php, dito sa div, my content. Okay, so process, content process.php, meron tayong page title, post page title, tsaka si post content submit. Ay, meron pa pala. Meron pa tayong post content. Okay? So, method is post. Kapag click mo si content submit, anong gagawin niya? Muna tayo sa content process. If-set, post content submit. Okay? Pag click natin yung submit button, ito, if-set page title. Okay? Page title is equal to post page title. Content is equal to post content. Okay, so ito yung title, ito yung text area kanina, yung post content. Ngayon, ang condition dito, kapag empty si page title, kapag walang title, syempre, importante yung title. Okay,
else. Ito parang yung title, ito yung ating pinaka-link sa pages. Okay, mamaya gagawin natin yan. Sa else if empty content, kapag walang content, syempre kailangan meron din yung laman. Okay? Kapag walang laman, required fields uli. Ngayon, kapag may laman pareho yan, punta na dito. Insert into contents, ID, page title, and content. Okay? Values, page title, ito yung mga post data natin. Ito yan. Okay? Kung saan mo sila ilalagay. So, ulit-ulit na lang siya. Sana naiintindihan nyo na. Okay. Next, testing natin. Okay. Papansin nyo dito. Okay. Page content. Page title. Sabihin natin home. Tapos, sa content, this is homepage. Homepage. Okay, save. Next, page content. Okay, so tingnan natin dito. Dito sa contents, meron na ba siyang laman? Ayun. Papansin nyo dito, dalawa siya. This is homepage, this is homepage. Okay, ano nangyari dito? Ulitin natin. Delete ko lahat. Okay. Yes, delete ko muna sila ha. Ulitin natin. Sa page home. Tingnan natin kung magkakaroon ng error. Page content. This is home. Save. Okay, tingnan natin yung isa. Contents. Ayun, isa na lang. Hindi ko alam bakit naging dalawa yan. Kasi ano lang siguro, naka-enter ko na siguro kanina. Okay. So, gumagana yung header and page content. So, punta naman tayo sa footer. Okay, sa footer process. So, same din siya nung nasa header process. Ito is footer, submit lang siya. Yan, footer. So, same din siya ng explanation ng my header. Ayan, sana hindi ko na siya explain uli. Okay, footer submit naman siya. Ito naman is name footer. Okay, if set footer submit, then if set post footer, variable footer is equal to post footer. Then, kapag hindi sila empty, okay, ito yung gagawin niya. Kapag empty sila, ibabalik niya sa admin.php message required fields. Okay, insert into footer, ID footer, values footer. Okay, maglalagay tayo ng footer. Example ng footer. Saan na siya? Ayun. So, footer.php, copyright. For example, copyright 2015. Mali ang spelling ko. Copyright. Save. Okay, punta tayo sa footer. Dapat success yan. Ayan. Ngayon, punta tayo sa part ano ba tayo? Part 9. Part 9. Okay. Mapapansin nyo, sa susunod natin tutorial is ilalagay ko lahat yan dito sa okay. So, back-end. Balik tayo sa back-end. Okay. So, sa header, meron na tayong header, page content, and footer. Kaya lang, ang problema dito, hindi natin nakikita yung content. So, kailangan nating i-view. Okay? Ano ba yung content niya? Kailangan nating i-view. So, sa next tutorial yan. Maraming salamat po sa panonood. Paalam! Okay, pwede na yan.